Vespa Urdaneta, Pangasinan. Ayan. So tingnan na po natin sa loob yung mga available units nila. Nandito tayo ngayon sa Vespa Urdaneta, Pangasinan. At syempre, bibigyan ko kayo ng final update or price update natin para dito sa kanilang mga units na available dito po sa kanilang store. At papakita ko sa inyo lahat po ng available color at model. Syempre mga idol, ito pong Vespa talagang very iconic pagdating sa prestige or premium, talagang panalo to. So sa mga idols natin na naghahanap ng Vespa scooter, sakto tong video na to para sa inyo. Ibibigay ko sa inyo lahat ng presyo ng mga modelo nila. And mga idols, dito nga sa ating Vespa store, Urdaneta, Pangasinan. Kung gusto nyo pong bumisita rito, andyan po, mamili na po kayo ng mga scooters at model na gusto nyo at prepare ninyo. Siyempre, kompleto tayo sa mga kanilang mga model dito. Meron tayong Primavera Standard, Primavera S150, at meron din tayong mga mas modern, yapong Vespa Sprint Standard at Vespa Sprint S150. Para naman sa ating presyo ng Vespa Sprint 150 Standard, ang SRP po nito ngayon ay 230,000 pesos. May kasama pa po yung LTO registration na 3,500 pag binili nyo po yan. Of course, yung mga accessories po, kung gusto nyo maglagay ng mga magagandang accessories, windshield, yung mga top box, or mga bags, kumpleto rin po sila dito, kaya pwede nyo pong palagyan kagad na accessories yan. Siyempre, para mas maganda at mas gwapong tignan itong ating bagong scooter. And para naman sa ating Vespa Sprint S150, ang SRP naman po nito ngayon as of month of May, 240,000 na po. So mga idols, mapapansin nyo, meron tayong price increase at hindi naman po ganong kalakihan. Para naman dito sa ating Sprint S150, again, may additional pa yan na LTO registration na 3,500. Yung ating nga palang LTO registration, yan po ay 1 year registration lang, hindi po siya 3 years. Para sa ating 3,500. And next model natin, ito namang Vespa Sprint S125. Ang SRP naman ito, 160,000. Plus LTO registration na 3,500. Yan po ay magiging total ng 163,500. Marami po silang mga color version na nandito na available. Gaya nitong black color, orange, white. Depende na rin sa inyong choice or yung preference na color na mas gustunadan nyo. Siyempre, pagdating sa scooter, ito po ang pinaka-premium at prestige na brand, Vespa. Italian brand po ito. Para naman sa ating Vespa Primavera 150 standard version, ang presyo na po ganyan, SRP, 210,000 pesos. Plus, LTO registration na 3,500, 213,500 yung babayaran natin. Cash payment po yan. At of course, para naman sa ating Vespa Primavera S150, ang ating SRP 220,000 pesos. Ang ating LTO registration 3,500, 223,500. Total cash payment ng ating Vespa Primavera S150. So mga idols natin, may mga color choices kayong pagpipilian dito sa kanila. At kung kursunado nyo yan, available tong mga unit na to dito. Well, meron tayo dito nakadisplay yung kanilang sidecar. Vespa Primavera S150 with Vespa sidecar to mga idols. Ang SRP nito 670,000 pesos. At i-check naman natin yung mga nakalagay na mga parts nito. Pinaka-premium mga idols. Pagdating sa ating front suspension, naka-all-ins yan with sub-tank. At of course yung kanyang disc at yung braking caliper, Brembo nakalagay dyan. Plus ang dami pong nakalagay na mga accessories dyan. Gaya nitong ating mga windshield na napakalaki, no? At of course yung ating mirror at mga premium bags na nakalagay dyan. Siyempre, kita nyo yung sidecar niya, talagang quality po talaga. Yan po ay Vespa made po talaga to. Napaka-premium po ng kanyang forma, no? Saka sa kanyang dating, napaka-elegant, ano? Siyempre, kung gusto nyo isama ang inyong mga kapamilya or kaibigan with this scooter, Vespa, talagang lilingunin ka ng lahat ng mga tao na madadaanan mo. Siyempre, kita naman po ninyo yung kanyang sidecar. Super ganda, no? Yan po ang ating Vespa Primavera S150 with Vespa sidecar. Napakalupit at talagang super premium. And syempre meron silang model dito, yung pinaka-iconic din nila, Justin Bieber Vespa scooter. Kita naman po niyo, all white po ito, napaka-modern. Yan naman po ay Sprint, no, yung kanyang style. At ang kanyang SRP 368,000 pesos with LTO registration 3,500. Total niyan syempre magiging 371,500. Kita naman po yung kanyang bag na Justin Bieber, napakalupit at talagang super ganda, no. Well, yung kanyang mags at yung kanyang style plus yung mga grip niya, no, white po lahat yan. Talagang super
premium at elegant ng kanyang style, ano. Siyempre, pagka bibili ka nito, super lilingunin ka talaga sa kalsada. May nakita tayo dito before na gumamit dito sa Pangasinan. Ang ginawa niya, fully loaded pa, no? Pinalitan niya ng all-in suspension, nilagyan niya ng quality na sound pipe at grabe, napakaganda talaga. Yan po yung mga models natin na available dito. Iba't ibang kulay na pagpipilian po ninyo. Of course, meron din tayo dito ang 300cc model, ang Vespa Sigorni, mga at ang SRP nito 442,000. Meron pa tayong isang 300cc model, yun naman pong Vespa GTS version. Yung sa GTS version naman, ang presyo naman po nito 380,000. Sa mga models natin, yan po pre-order na yung mga models na to, yung 300cc. Kasi very limited po ang mga units na yan. Kung gusto nyo bumili nyan, again, tumawag lang kayo sa number na nakalagay sa ating video at pwede nyo silang kontakin. Siyempre, mag-reserve fee muna kayo para makabili po kayo na. Kita nyo yung kanyang pipe. Meron din silang mga quality pipe or silencer na pwede nyong ipalit sa inyong Vespa scooter na yan. Talaga mas quality at mas maganda ang datingan yan. Siyempre, dito po sa Vespa Urdaneta Pangasinan, napakaganda at napakalaki ng kanilang facility, ano. Sila po yung nanalo sa best facility dito po sa buong Vespa Philippines. Napakaganda po at talagang kumpleto sila. May mga accessories kayong mabibili, even mga jersey, mga helmet, gloves, bags, everything po pwede nyo pong ilagay at ipakabit sa inyong scooter pag dito po kayo bumili. At yung kanilang service center, very skilled yung kanilang technician dyan, talagang maaasikaso at maaalagaan po ang inyong mga best price scooter. Pag bumili kayo, siyempre long term yan, may PMS kayo, mapapacheck nyo yan at papaayos nyo yan dito po mismo sa Vespa Urdaneta Pangasinan. Mga idols, ano pang iniintay nyo? Kung meron tayong extra budget, pambili ng ating premium quality brand na scooter. Italian brand po ito, best price scooter at dito po available. Kita nyo yung mga premium accessories na pwede nyo bilhin, gaya itong Zard silencer o yung exhaust muffler. Siyempre, meron din silang kape dito. Pwede kayong magkape habang naghihintay na i-release yung inyong unit. Mga idol, salamat sa inyong pagpanood at suporta. Gusto nyo pong bumili niyan, pwede nyo rin ako i-PM sa ating FB page, Boyet Salabarria. At huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakihit pong notification bell para lagi kayong updated. At suportahan nyo ako sa ating FB page. Like and follow niyan mga idols. Ciao po at ingat po lagi tayo. Ride safe!